isang grupo ng mga abogado ang nagpaplanong magsampa ng mga kasong kriminal laban kay Senador Antonio Trillanes. Nasa Quezon City, si Joyce Ilas, kung saan prinisinta ng mga abogado ang kanilang plano. Joyce, ano daw yung batayan ng kaso? Pinky, naniniwala nga ang isang grupo ng mga abogado na nakagawa raw ng krimen na inciting to sedition at proposal to commit coup d'etat si Senator Antonio Trillanes, na nga inenganyo raw niya ang mga militar na di umano'y patayin si Pangulong Rodrigo Duterte sa isang privileged speech. Kabilang nga sa mga abogadong ito ang dating kongresista na si Jing Paras, si Attorney Eligio Malyari, Attorney Glenn Chong, Attorney Nasser Marahom Salik at Attorney Manny Luna. Ayon sa mga abogado, sa speech ni Trillanes, sinabi nito na kung makikita lang raw ng mga sundalo ang tagong yaman ng Pangulo na di umano'y umaabot sa 2 bilyong piso, ay posibleng ubusin ng mga militar ang bala ng kanilang mga M60 kay Pangulong Duterte. Sinabi raw ni Trillanes ang mga ito matapos nasabihin ng Pangulo na kung mapapatunayan na meron siyang mahigit 40 milyong piso sa banko, pwede raw siyang patayin ng mga militar. Ang problema, ayon sa mga abogado, puro kasinungalingan at wala raw basehan ang mga sinabi ni Trillanes na mayroong tagong yaman ang Pangulo. Para rin sa mga abogado, ang sinasabing ito raw ni Trillanes ay direktang pang-eenganyo sa militar na patayin ang Pangulo, na kung mangyayari ay magdudulot raw ng kaguluhan sa bansa. Ayon sa batas, ang inciting to sedition ay ang pang-eenganyo sa sino man sa pamamagitan ng pananalita na magsagawa ng sedisyon o tumayo sa publiko at manggulo upang pigilan ang gobyerno na gampanan ang trabaho nito o para maghiganti sa isang opisyal ng gobyerno. Samantalang ang kudeta naman ay ang pag-atake sa pamamagitan ng karahasan, pananakot o pagbabanta ng sinumang miyembro ng militar, pulis o sinumang nasa posisyon ng gobyerno para kunin ang kapangyarihan ng Estado. Plano raw ng mga abogado na isampa ang kaso sa Department of Justice bukas o kung hindi kaya ay sa susunod na linggo pagkatapos raw ng ASEAN Summit. Thank you. Joyce Ilas, nag-uulat mula sa Quezon City at patuloy na kinukuha po ng CNN Philippines ang reaksyon ni Senator Trillanes hinggil dito. Pagpupulong dito po sa bansa para sa ASEAN o Association of Southeast Asian Nations Summit sa Clark Freeport Zone sa Pampanga na dating U.S. Air Base. Nakaschedule ang mga preparatory meetings. Sa Clark din lalapag ang airplano ng mga pinuno ng bansa. At naroon si Anjo Alimario. Anjo, kamusta na ang paghahanda dyan? O, Pinky, kasalukuyan na nga nagsisimula itong pagpupulong sa Clark, Pampanga, sa may ASEAN Convention Center yan, no? Mga 10 minuto mula dito sa International Media Center. At basa na rin no, sa schedule na nakuha natin, ay kasama sa mga pagpupulong ngayon ay itong meeting of the Committee on of Permanent Representatives to the ASEAN, ASEAN Senior Economic Officials Preparatory Meeting, at itong PREP SEOM plus 3 consultations, no? At dito nga sa Committee of Permanent Representatives sa ASEAN, no, ay dadaluhan ito ng mga permanent representatives mula sa 10 ASEAN member states at mula sa ASEAN Secretariat, no. At dito naman sa PREP SEOM plus 3 consultations ay dadaluhan naman ito ng mga representatives mula sa ASEAN at sa 3 bansa, no, mula sa Japan, Korea at China. At inaasahan nga natin, no, na buong araw ito mangyayaring pagpupulong dito sa Clark, Pampanga at nakantabay tayo dito sa International Media Center kung sakali magbigay ng briefing, no, magbigay ng detalye sa kung ano bang napag-usapan ngayong araw kasi closed door, no, itong mga meetings, no, itong mga senior officials sa ASEAN Convention Center. So dito lang tayo umaasa sa Convention Center, dito sa Media Center, kung magkakaroon ba ng briefing para sa detalye ng naging pagpupulong. At mamayang gabi nga ay magkakaroon ng welcome dinner, no, para naman sa mga senior officials at iba pang ASEAN delegates. Pinky? Anjo, kamusta naman yung paghahanda para sa arrival ng mga ASEAN leader at yung dialogue partner bukas? Pinky, no, sumama nga tayo kanina sa ocular inspection sa Clark Airport at sa entrance pa lang napakahigpit na ng seguridad na ipinapatupad. Now, nung pumunta tayo, no, sa may arrival area ay naabutan natin yung mga estudyante, no, mga 2,000 estudyante mula daw yan Bulacan at Pampanga na nag-eensayo, naghahanda nga para salubungin itong mga ASEAN leaders at yung mga leaders mula sa dialogue or dialogue partners natin, no, at mag-perform nga daw sila ng mga iba't ibang festival dances at inaasahan na nga na magdadatingan itong mga ASEAN leaders simula bukas. At ang initial information natin na nakuha ay una daw darating dito sa Pilipinas ay mga leader mula Cambodia at Myanmar. Pinky? Maraming salamat, Anjo Alimario. Nag-uulat. Naku po, makikita ito ng mga sundalo.
M60 na machine gun na gagamitin sa'yo kasi marami-rami ito, eh, mauubos yung magazine. Kung 40 million ang hinahanap mo, Mr. Duterte. A group of lawyers believes the statement of Senator Antonio Trillanes is as good as inciting to sedition and a suggestion to overthrow the government. Ipakita mo na hindi... Trillanes made a statement in a privileged speech on October 3rd. The senator alleged President Duterte has about 2 billion pesos worth of ill-gotten wealth. He then quoted the president's statement, giving soldiers the right to shoot him if they see that he has more than 40 million pesos in his bank accounts. The group of lawyers who says it is allied with the Volunteers Against Crime and Corruption believes the statement encourages the military to kill the president. It's very clear that he was inciting the people. You kill your president, then you overthrow the government. Kasi pag namatay yung presidente, there will be chaos. Then these people who are involved in destabilizing the government, they can easily now take over. The lawyers believe the senator's statement is a threat that should be taken seriously. Very clearly, yung motibo niya na hindi na gusto niya magkaroon tayo ng chaos dito sa Pilipinas. At iniinganyo niya ang militar natin na gumawa na hindi karapat-dapat sa ating demokrasya. The Constitution, however, protects lawmakers from suit for any speech made in Congress. But the lawyers believe this immunity is not absolute. Even if we look at the deliberations of the Constitutional Commission in 1986 and U.S. jurisprudence, if you use your speech to commit a crime, especially against the government, then you are not protected. The lawyers are also planning to file graft charges against Trillanes for allegedly causing undue injury to the government and violation of the Anti-Money Laundering Act for claiming the president has bank accounts with a billion pesos. The lawyers plan to file the cases before the Department of Justice after the ASEAN summit next week. Trillanes welcomes the planned filing of cases against him. He says he would be able to prove his claim on the president's ill-gotten wealth. The senator plans to ask the court to subpoena the president's alleged bank documents and exempt the case from the bank secrecy law. Joyce Ilas, CNN Philippines. Simula nitong November 6, pwede na ulit magparehistro para sa eleksyon. Hanggang November 30 ang registration period. Ito ay para sa barangay at SK election sa Mayo sa susunod na taon. Para makahabol po kayo dyan. Kung isa ka pa sa mga hindi pa handang bumoto sa susunod na eleksyon, kung may problema sa iyong registration o anumang tanong tungkol sa mga ID, COMELEC ID, alamin ang dapat niyong gawin sa ating talakayan. Panauhin natin si COMELEC spokesperson James Jimenez. Magandang umaga, James. Magandang umaga po. So sino-sino muna, James, ang pwedeng mag-register itong November 6 to 30. Ang pwede magparehistro ay yung 15 and above, no? 15 mm-hmm. to 17 para sa SK, and then 18 and above para sa regular elections. Mm-hmm. So basically, yung hindi nakapagparehistro yung nakaraang registration cycle. Yung nakaraan natin kasi nagtapos ng July 2017, ano? So ito parang continuation ito kasi nga napigil yung barangay elections. So again, 15 to 17 for SK, 18 and above for everyone else. Ang karaniwang tanong dyan, pag-alanganin yung birthday, eh, di ba? Ano ba yung ano natin dito? Ang rule natin dito, pag 15 to 17 ka ngayon, pwede kong parehistro. Kung hindi ka parehistrado, pero magiging 18 ka on your birthday, doon ka na ipapasok sa 18 and above, no? But that means na makakaboto ka pa rin sa SK kasi expanded na yung SK coverage natin. Basta ang batayan natin dito yung edad mo sa araw ng halalan. On the day of the election, tama. Tapos saan sila pupunta? Ano-ano ang requirements? Kailangan sila magpunta sa local COMELEC office nila. Kamakailan, naglabas kami ng mga schedule para sa satellite registration. Mm-hmm. Tignan nila yung Facebook page ng COMELEC para makuha yung tamang schedule para sa lugar nila. Kailangan lang nila magdala ng isang valid picture ID. Mm-hmm. Kailangan may litrato nila yung ID. And para dun sa mga SK, maaring hingan kayo ng birth certificate para malaman natin kung talagang nasa tamang edad kayo. Tapos, yung effective ba dito na magpa-register yung, kasi di ba may tinatawag dati na delisting yung mga... Merong mga na-deactivate from the last deactivate election. Mm-mm. Kasi ang deactivation, automatic yan kapag hindi ka nakaboto ng dalawang magkasunod na national elections. No? So, madi-deactivate ka talaga. So, ngayon, kasama dito yung reactivation. Pwede tayong parehistro, pwede tayong magpa-reactivate, and pwede tayong magpa-change of name or correction of entries. Mm-hmm. Ito yung, kunwari,
papalitan mo yung status mo, ganyan. Or mali yung spelling ng pangalan mo, pwede niyong gawin ngayon. Ang hindi natin pwedeng gawin ngayon, ang hindi natin pinapayagan, ay yung tinatawag nating transfer of registration. Masyadong maikli itong proseso natin, ay itong period natin ngayon, and katatapos lang din naman talaga nung nakaraang halalan, nung nakaraang registration. So, wala muna tayong transfers. Yung paglumipat ka ng bahay. Lipat ka ng address, no? That's either nasa same city, different address, same city, or different cities altogether. Hindi yan i-entertain this time. Okay. Diyan, so yung mga OFWs kasi tayong nanonood. Sa Facebook natin, sabi ni Yeng Yeng Perez, pwede bang mag-register online? Hindi po. Hindi pa rin. Meron tayong mga online na ano, na registration forms, pero kailangan nyo fill-upan yun at dalhin sa registration office natin. No? Doon naman sa overseas workers natin, sa overseas voting, magkakaroon din po ng registration sa mga posts sa iba't ibang bansa. Okay. So, linawad lang natin yung sinabi mong online registration. Online forms only, but available personally, yan, you still have to but go there. But you have there. To deliver that. Okay. Pag mga PWDs, yung mga buntis, anong... Meron tayong, well, accessible naman yung mga registration centers natin, and meron tayong priority lane for them. No? So, binibigyan talaga sila ng priority. Meron din tayong mga nakahanda na mga satellite registration, and some of them will be in those areas serving PWDs, and women in general are always, always prioritized naman. When you say satellite, kasama ba this time yung mga malls? Meron ba? So ngayon, wala pa akong nakitang satellite registration na nakaschedule sa mall. Mostly, they're in barangays. Really, to bring them closer to the barangay voters. Okay. Tapos ito rin, may isa pa. George Jerez, sabi niya wala daw COMELEC ID. Paano daw yung mga proseso sa COMELEC ID? Yung COMELEC ID, talagang natatagalan tayo dyan, ano? There are a lot of factors for that. Apart from the fact na hindi naman talaga automatic na mabibigay or mabilis na mabibigay yung ID, nagkakaproblema tayo doon sa delivery sa mga tao, no? But we're working on it, and we hope to cut down the waiting time even further. Ang minamanmanan natin yung developments sa usaping national ID. Kasi nga, baka naman biglang maging, maging mag-merge. So, bantayan muna natin yung balita tungkol dyan. Pero di ba, pag boboto ka, hindi naman requirement yung ID, hindi kailangan ID. Yung COMELEC ID. In some cases, hingan ka ng ID to make sure na ikaw yan. Pero hindi yun necessary na voter's ID mismo, no? Pwedeng kahit anong valid ID. So, yun din yung sagot, kasi may question din na paano daw kung nawawala yung ID, kailangan mag-register ulit. Hindi po. Hindi kayo kailangan mag-register ulit. Pero kung gusto niyo ng bagong ID, meron po tayong proseso, no? Bibigay kayo ng affidavit of loss. So, magbayad kayo ng maliit na processing fee. Ano ba yung karaniwang problema sa mga registration para mapaalalahanan yung mga magre-register pa lang? Ang pangkaraniwang problema po sa registration ay yung rehistrado na sila sa ibang lugar, tapos nagpipilit sila magparehistro bilang bagong botante sa panibagong lugar. Huwag po natin gagawin yun. Hindi kayo papayagan, or kung makalusot man kayo, baka kayo'y lumabag sa batas kasi bawal po yung multiple registration. Saka kasi lalabas yun sa parang database, ano? Meron tayo kasing biometrics at lalabas po yan, at baka magka-problema pa kayo. So, huwag na lang natin subukan. Again, yung requirements, and remind them na hanggang November, hanggang 30, kailan na lang to? November 30. Hanggang November 30 po yung ating voter registration. Tandaan natin, sayang naman yung pagkakataon kung hindi nyo gagamitin, ano? So, magparehistro po tayo. Kailangan nyo lang magdala ng inyong valid picture ID. Make sure na may address ninyo yung ID. And kung minsan, hihingan kayo ng proof of residence. So, maaari kayo magdala ng mga bill, ng mga, mga utilities, ganyan, para patunayan lang na doon kayo nakatira. At para sa SK, kailangan kayo magdala siguro ng birth certificate para mapatunayan yung inyong edad. Okay, marami pong salamat kay James Jimenez, COMELEC spokesperson. Maaari nang makiramay ang fans sa pamilya ng aktres na si Isabel Granada simula ngayong araw. Ayon po sa schedule na pinost ng dati niyang on-screen partner na si Chucky Dreyfus, ang public viewing ay nagsimula kaninang alas 10 at matatapos mamayang alas 5 ng hapon. Gaganapin naman ang burol ng aktres sa Santuario de San Jose Parish sa East Green Hills sa lungsod ng San Juan. Isa pang public viewing ang gaganapin sa Sabado sa parehong oras. Sa Linggo, ililipat ang kanyang mga labi para sa isang misa at cremation. Ibabalik naman ang kanyang urn sa Santuario de San Jose
kinahapunan. Dumating sa bansa ang mga labi ng aktres Huwebes na umaga mula Qatar. Binigyan siya ng military honors ng Philippine Air Force dahil sa pagiging reservist. Si Granada ay isang airwoman second class nang siya ay ma-enlist noong 2001. Nakomatose si Granada noong nakaraang linggo at namatay nito lamang Sabado. Delicious.